Okay, so sige sir, uh, simulan na po natin na uh, yung pag uh, pag-answer doon sa question ni sir na ano yung fastest way okay. kung pa paano daw makapagbayad ng utang. Nako, eh. usapang utang. <laughs> usapang utang, expert <laughs> ito, ako diyan. Kumpara <laughs> <laughs> parang ito, no. Parang alam mo yung common siya or parang lagi siya na pag uusapan lagi na itatapik yung utang. Pero bakit parang andami pa rin talagang di natin naiwasan. Siguro parang nalulubog pa rin sa utang. Di ba? Parang uh, talagang kahit na alam na kung ano yung mga risks pagdating sa utang. Pero at the end of the day, meron pa rin talagang ah, hindi nakapagbayad or mga mm. siguro in some reason so hindi natin alam sir. Oo, diba? syempre kasi syempre iba-iba po eh, no? Iba-iba ang sitwasyon, no? Ah, ng, ng isang tao na may utang. So parang wala siyang specific na ano talaga, specific na path. Tama. Na fastest na path, no? Kasi yes. ah, kung tatanungin mo rin, bakit yung iba may utang, bakit wala. yung iba wala? Eh, hindi mo rin masasagot dahil maraming mga kadahilanan nga, no? Yes. Uh, yung iba sa atin, syempre, iba-ibang storya ng tao, eh, ba? Diba? <laughs> uh, sa akin before, nung nalubog po ako sa utang, yun ay dahil mga pinang-negosyo ko yung puhunan. Hmm. Nga lang, hindi ko siya na-handle ng maayos dahil hindi ako ready uh, personally pagdating sa pag-manage ng mga bisneses. Eh, so, parang naano ano siya, uh, nag-compound-compound -compound yung okay. utang mo, pero... Katulad po noon no, akong ah, ang ang pinang, pinaggamitan mo naman ng utang mo is business. So kahit pa paano may natutunan ka, di ba? Yes. <laughs> Para ka na lang nag tuition fee. Tama. Pero meron kasi di ba, iba naman na nababaon tayo sa utang dahil sa pagtaas ng lifestyle natin. Correct. 'Di ba? Yung okay, lumaki nga yung sweldo mo pero lumaki rin naman yung lifestyle mo, 'di ba? Uh, dating minimum ngayon mas malaki, pero ngayon naka-iPhone ka na, dati <laughs> hindi naman, 'di ba? Yung ganong bagay po ba, no? Para na-adjust din bigla sir. Eh. Na-adjust bigla. And minsan din naman, uh, talagang mahirap Yeah. Uh, ah may mga pagkakataon na hindi natin po kontrolado katulad mm. ng inflation, di ba? Yes. Yung inflation na kung nakamaliit ang iyong sahod or nakaminimum ka, talagang mararamdaman mo. Yes. nga okay, sa Lalo nung ano nung uh, nung nagpandemic, di ba? Oh. Parang tumaas ang presyo ng bilihin, pati yung pamasahe tumaas, di naman bumalik nung bu wala <laughs> na 'yung pandemic. pandemic. Yun na rin siya, di ba? Mas lalo pa to tumaaser. Oo nga, <laughs> di ba? Pero kung titingnan mo yung presyo ng gasolina noon, mas mahal pres kesa sa presyo ng gasolina ngayon, pero yung pamasahin natin, hindi nagbabago. Yes. So, yon mga bagay na yun, hindi na natin kontrolado. Oo, tama. Pero dahil kinulang yung sweldo natin, hindi tayo nakapag-adjust ka agad, So, mababaon tayo sa utang. Correct. Okay. So, para po sagutin ang tanong na ito, uh, ginawan po natin ng abbreviation, ang IPRO yes. o IPRO. Para po madali nating matandaan, no? so kung paano yung sagot sa mas mabilis na pagbabayad ng utang, ah, magsisimula tayo sa letter I. Ano sir ang letter I? Okay, ang letter I natin sa so from the word na I pro ay identify the root cause of the debt problem. So yun yes, sir, yung parang pinaka first step talaga. no mm -hmm. Kailangan natin mahanap or makita kung ano yung pinagmulan talaga ng debt problem. Kung, kung bakit pa nalubog, bakit nagkaroon ng utang. So yun ang pinaka-first step na kailangan natin ma-identify. Mm -mm. Yes, sir. Kasi ano lang naman po eh, di ba? Kung titingnan natin bakit ba nagkakautang, eh kulang yung perang meron ka, di ba? So parang kung tutusin, dalawang bagay lang naman yun eh, di ba? Bakit kulang ang perang meron tayo? Either mawaba ang income, hindi sapat o sumobra ka ng gastos, gastos. expense, di ba? Kinulang ang income, sumobra ng expense. Yun lang naman po siya kung tutuusin, di ba? Pero kinakailangan po kasi natin uh, makita kung ano yung root cause ng debt problem natin para po nang sa ganon, uh, hindi tayo ano, uh, kailangan mo pa rin siyang i-identify kung tutuusin, di ba? Parang identify the problem. Tama. Uh, important pa rin kasi na ma-recognize natin sa mga sarili natin na may problema. Mm -mm. And kinakailangan alam natin kung ano yung problema. problema. Tama. Yung kasi may mahirap din sarano. Oo, <laughs> di ba? Alam mong may problema. Alam may problema pero di mo alam kung ano yung problema. Oo, di ba? Parang may hugot kaya. <laughs> Wala di sana. ba? Yung alam mong hindi kumikibo. Pero alam, so alam mong may problema. Kaso ayaw sabihin ng girlfriend mo yung problema. So, di ba? So parang ganun lang din naman po siya sa debt, no? Kasi sabi nga po natin kanina, nauna pala yung sinabi ko, no? Kailangan alamin natin bakit tayo muna nalubog sa utang. Okay, katulad po nung nangyari sa akin. Bakit ako nalubog noon sa utang? Umabot po kasi ng million yung sa utang ko noon eh. Ah. In, true story po ah, ito. No? So. Tingnan nyo po yung mga previous na mga posts natin sa iPro. Makikita nyo po doon dahil ginagawa na rin po natin yung mga sessions na ito preview, dati pa eh. No? Uh, andun po yung mga figures, andun yung mga numbers. <laughs> Nung umabot siya ng 7-11, di ba? Yung utang ko, di ba? Na no, parang hindi pala natutulog ang utang. Hanggang umabot po siya ng million. So, una, uh, i-identify mo kung bakit. Okay, nung ina nung sa akin kasi sir, nung in identify ko siya, ang nakita ko is ano, mismanagement ng pera ko talaga. Mm. And minsan yung sinasabi doon sa Bible na huwag mong itetik yung utang ng iba. Formal okay. kang magiging parang guarantor doon sa utang mm. ng iba kasi nakukulubog ka talaga diyan nangyari rin po yun sa akin. Okay. So, meron kami business before na sinis, na parang sinisimulan, uh, may mga nanghiram ng credit card. Uh, nung hiniram yung credit card, hindi na binayaran yung credit card. Yeah, pero si, since sa akin yun, uh, tinig ko siya as my responsibility, binayaran ko pa rin siya. Mm -hmm. no? And then, uh, mismanagement ng funds. Kasi kung titingnan ko naman noon, ay eh, talagang mismanagement. So, pagdating sa mismanagement, papaano mo nasabi na, na mismanage mo? 'di ba? Ah, uh, nga. Uh, meron ka bang mga gastusin na hindi mo naman talaga kinakailangan? So kinakailangan po nating ma-identify 'yon, no? Kinakailangan nating ilista as much as possible. Lahat ng mga gastusin natin. Katulad ng sinabi natin no? Uh, sa budgeting nung last week, di ba? Paano ka mabilis makakapag-save? Halos ganun din naman yung gagawin mo sa pagbabayad ng utang. Una, kinakailangan nakalista lahat ng may utang. Oh, di ba? Kasi kapag hindi nakalista yung may utang, ibig sabihin, wala kang intensyon <laughs> na bayaran yung mga... You know, first step. <laughs> you know, first step. Kailangan mong ilista. Ay, sir, ang sakit-sakit na mong ilista. Eh, ganun talaga. Kasi yung mga taong na pinag-utangan mo na yan, nasaktan din <laughs> nasaktan. sila. Di ba? Dahil yung pera na nasa sa iyo, eh, wala sa kanila. Okay, parang ganun lang po siya. So, root problem. No? Uh, baka meron tayong mga minsan kasi ano eh, uh, yung mga maliliit na bagay ba na gastos. Yung mga simpleng dine out ng madalas sa labas, ayan. Yung paisa-isang daan sa McDo, pag kinumpit mo yan eh ang na niyan, di ba? Sa mga lalaki, yung mga simpleng uh, pagyoyosi-yosi, kapag kinumpit mo madami na yan, no? Yung pagkakape ng medyo social na kape, <laughs> di ba? Medyo malaking bagay na 'yan hindi mo napapansin yun na pala yun. Tama. Yung mga hindi natin inaasahan, di ba? So, yun po pagdating sa expenses. Pagdating naman sa income, simple lang naman ang income eh. Ang root cause, kung kulang ang income mo at lahat ng expenses mo ay mga pang pangangailangan mm -hmm. mo na lang naman, ang root cause nun eh, ikaw na talaga no ibig sabihin kulang ang skills mo okay. kulang ka sa talent di ba kulang ka sa ewan ko sa sikap siguro din paminsan-minsan di ba baka marami kang oh, mapupunta yan. ito mag-uugat to sa time management eh mapupunta siya doon sa time management na marami ka palang Facebook na dapat pinang negosyo mo na lang na time <laughs> parang ganoon so yun po siya no kinakailangan ma-identify muna natin yung root cause kung bakit tayo nagkaroon ng utang, utang. Mm -hmm. Kasi pag di natin na-identify yan, wala lang, mag-float lang. Mabilis mag-float sa buhay natin ngayon eh, kung tutusin. Lalo, Lalo yung, no? Oo, yung oras, di ba? Social media. So from bilis. Mga ganun ka lang, 30 minutes, tapos na. Eh, yung 30 minutes sana na yun, nagamit mo sana para may ibenta kang isang bagay. Di ba? So, yung mga bagay po na yan. So, first step, letter I, is identify the root cause the root of class. the problem. So sa mga ano natin sir, no? sa mga viewers natin dyan, no? sa ilan ba to? Sa 10,000 natin viewers, pwede po nung i-comment nyo din kung ano yung mga parang naging root cause din niyo na nagpa-trigger kung bakit tayo nagkaroon ng utang. So, yun. okay. okay, nang na-share ni Sir Joma. <laughs> Nagbukas lang po ng aircon. All right. So, that's letter I. So, letter P. Ang P po natin is... Plan your course of action. Okay. So, so sir, parang ano sir? To. Ano naman na siya Kung ano na yung Since na identify na natin Yung root cause Nung debt problem natin So next step na dyan Is yung pagtitake na ng action So mm Hindi -hmm. diba, di, di, di naman din mag-i-stop doon sa Na-identify mo na yung debt problem And then stop ka na doon Wala ka gagawing action So mm -hmm. At the end of the day Lubog pa rin sa utang Tama <laughs> ba diba, sir? Kapang hirap nung Hindi ka mag take ng action Doon sa mga naiset mo Or nai-list mong mga problems mm -hmm. kung Bakit ka nagkaroon ng utang mm -hmm. So importante pa rin yung mga Meron kang plan Kung paano mo siya Mababayaran tali talaga. Like Tama. Basta parang very, ano eh, very Maraming mga strategies or methods diba sir mm -hmm. parang meron tayong tinatawag din ng mga snowball or avalanche method, lo diba, sir, May mga ganoong uh, methods or strategies kung paano natin mabayaran ng utang. Yes tama. So, ano lang naman po 'yan? Depende po kasi 'yan sa laki ng income mo eh. Apo, tama. Meron pong uh, primarily dalawa na ano na paraan kung paano makapagbayad ng utang, yung debt snowball at saka yung debt avalanche na tinatawag nila, no. Ito po ay galing kay ano uh, David Ramsey, no. Uh, US na uh, ako kung uh, pwedeng pong mas pag-aralan pa. Kasi ang ang inam kasi sir, ang para mapabilis yung pagbabayad ng utang, dapat maging strategic ka kasi diyan eh. Tama, no? Dapat may plano ka na susundan. <laughs> kasi kapag wala wala kang plano na susundan, eh wala po talaga na ano na ma mangyayari doon, no? So, pa paano yung uh, pa paano yung debt avalanche and snowball? Ang snowball po, di ba kanina? nung na-identify mo yung root cause ng problem, nilista mo rin yung mga pinagkautangan mo, di ba? Ang snowball po ay ano, magsisimula ka dun sa pinakamaliit ang amount. Mm. No? So halimbawa, meron kang utang na 100 kay Ma'am Agnes, 100,000, <laughs> yun na yung pinakamaliit, ano? Uh, 100 pesos, susunod sunod may 500 pesos, 1,000, etc., etc. Kung baga, ang snowball po ay uunahin mo na yung mga maliliit. Okay. Kung baga, para merong small win. Oy, ko na si si Gian. Oy, parang magkaagin ka ng momentum. Oy, next, babayaran ko na si Ma'am Agnes. Babayaran ko na si Jason. Babayaran ko na si Rose. Babayaran ko na si Choco. Sp habang papalaki po siya ng papalaki. So parang mag i snowball siya. Yes. yes. Kasi meron ka ng momentum and naramdaman mo sa sarili mo na, uy, kaya ko pa ng bayaran. Oh. Kahit ng mga maliliit lang, simula ako sa maliit. Hanggang papalaki na po siya ng papalaki. Sorry. Pang ano na rin, sir, yun, ano? Since sabi mo parang, yun na, pang build na rin siya ng momentum, tsaka pang boost na rin ng confidence mo din talaga. Mm -hmm. diba, sir? Tama. Na kahit paliit or kahit maliit lang, nag-start ka sa maliit is at least uh, nakakabayad ka rin ng utang and nababawasan. babawasan mm -hmm. Correct. Diba? So, yun po yung death snowball no sa akin personally yon po yung ginamit ko yung debt snowball kasi uh, ba bakit debt snowball kasi maliit lang yung income ko noon eh Mm -hmm. So parang sinimulan kong okay pa liit-liit lang pero kapag bigla kang kasi di ba sa negosyo ang inam naman sa negosyo meron kang biglang one time na malaking magiging income. Tama. So pwede mo na siyang i-shift dun sa debt avalanche. Ah mm -hmm. uh, meron meron dalawang paraan to eh, either yung pinakamalaki ang interes, okay. 'yun yung una. Ah uh, kung talagang medyo ma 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 ano ka sa mathematics, di ba? Kasi yung mga loan natin na mga malalaki po ang interes, syempre kung tutusin sila yung mas malaki ang mas malaki ang burden sa ah, atin dama. Long term yes. ano So sa avalanche naman Kung meron ka ng pangmalakihan Para dun sa mga malalaki Ang interest Eh sila na yung unahin mo sila kaagad Parang sa ganun Hindi na siya mag-compound pa okay. So parang isa yung difference niya no? So Oo. snowball Yung um, malit lang muna utang Tapos dito naman sa avalanche is titinan mo kung ano yung mas burden sa'yo talaga mm -hmm. na interest para, Oo. para hindi ka na malubog. Oh. Okay. Ganon siya. So, depende yun. So, kung meron ka namang malaking source ng income, okay sa'yo yung avalanche. Okay. okay. pero kung ikaw naman, eh, maliit lang yung source ng income ngayon, binibuild mo pa lang siya, eh, din ka muna sa snowball. Okay. Para nang sa ganun at least, alam mo yun, parang medyo nakakatanggal-tanggal yes. ka ng mga stress. Tama sa pero, sarili mo. Pero mm. parang sa ano na yun, sir, no? parang na ano ko lang din, na realize ko lang din. So parang at the end of the day pa rin pala, since mayroon mga strategy or methods ako so, para natin bayaran yung utang eh. Pero parang at the end of the day, parang kailangan mo rin talaga mag, ano, mag increase ng source of income. Ay, yun talaga. Is, uh, parang isa sa mga parang benchmark niya, mm -hmm. na, sir, no? Mag-increase ka ng income, source ng income, pero 'wag mo munang i-ano yung iyong lifestyle. Tama. Mm -hmm. Yun lang siya, as simple as that. Kasi siyempre, mas malaki ang income mo and then ay uh, di disciplined enough ka para mm -hmm. nang sa ganun ibayad lang muna sila ng ibayad, delayed gratification, di ba? Kaya naman tayo na utang sa uh, kaya naman tayo na baon sa utang mo, majority of the time dahil sa instant gratification, di ba? Natin yung mga gadgets, gadgets, etc. So, at least uh, nito, uh, kailangan nating makuha yung value ng ano matutunan yung delayed gratification yes. no so wag muna wag muna i-increase yung lifestyle Tama. dun sa pag-increase ng income kaya yeah, very important din sir na itatrack ano sa akin personal sir parang tinatrack ko din yung ano ko income and expenses eh mm -hmm. dahil para alam mo yun For example, may utang. So, para makapag-allocate ka doon mm -hmm. sa, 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 available na income mo, doon sa mga pinagkakautangan mo. mm -hmm. saan ka may utang. Tama. Ganun. Tama. Parang very important din na itatrack yung income and expenses. Baka kasi mamaya, mayroon mga expenses doon na kahit naman wala yun, ay okay lang. Maraming mm -hmm. yan Oo. Sa, maraming ganun. Oh, maraming ganon. maraming ganon. <laughs> expenses na kahit wala yon, okay naman. Maraming ganon, di ba? Kahit nga lunch eh as yes. simple as lunch, 'di ba? 'di ba nagbabaon ka na lang? Diba? <laughs> Kasi may iba kang pinaga-allocatean, 'di ba? So instead na 'di ba diba, tama rin naman. Yes, sir, diba? Yung mga simpleng bagay na gano'n, 'di ba? Kasi parang kung totoo sa'n uh, maliban na mag na mag uh, na magbaon ka sa iyong trabaho ng pagkain, hindi naman. 'di ba? Yun nga yung ginagawa natin before, eh, 'di ba? Mas mas makakatipid ka doon eh kung totoo pero pero ang tanong, bakit ka doon sa office halimbawa bumibili? 'di ba? If if ang reason is if ang reason is convenience, wala nang oras para mag-prepare doon sa bahay para dito, then fine. Okay. Pero kung ano mo, is peer pressure, lahat sila naka-Jollibee, <laughs> lahat sila naka-Makdo. So makikimakdo din ako instead na doon ako sa baon. ba right. diba? Yun yung problem. Yes. Kaya nga, after po nating makapagbigay uh, ng plano no as course of action, pupunta na po tayo doon sa ano? Uh, pupunta na po tayo doon sa ikat lo natin no. So I identify the root cause of the uh -huh. debt problem. Next is plan your course of action. Pagdating po sa pagpaplano ng course of action, marami na pong technique dyan na, na po pwede nating sundan, uh -huh. no. parang ito lang sir yung diniskusyon natin kanina, parang siya lang yung common or primary. Oo. Uh -huh. Pero marami, dami para sa strategy. Marami, ma maraming strategies diyan. Uh, pwedeng pangsimple lang, yes. parang keep it simple like that mm -hmm. snowball, mm -hmm. Pwede rin naman yung mga mas advanced na uh, ko co compute computein mo Tama. gagawa ka ng excel file tas ko co compute computein mo yung <laughs> mga interest po pwede rin po yes. yung ganun so kung mas ma ka marami pong technique mm -hmm. diyan pero kasi hindi siya about technique ang ang na ano ko po sa aking personal experience ang pagbabayad ng utang ay hindi about the technique Okay. oo it's about your ano your willingness talaga mm -hmm. your will ng tao kaya po pupunta tayo after natin na magplan punta tayo dun sa letter r ang letter r natin ay reinvent your mindset and belief system. Mm -hmm. Oh. yaan po yung importante, no? Yes, may plano ka. Normally, 'di ba? Pagdating sa mga training natin ng mga personal development, nauuna yung pag-reinvent ng mindset and belief system Correct. eh, bago yung plano, course of action, etcetera, etcetera. Kasi pag start ng business, 'di ba? Mm -hmm. mindset, mindset, eh, gamemindseting. Correct. Tama naman kasi talaga. Tama naman talaga. Uh, pero uh, sa ano po kasi sa pag-aano uh, ng debt problem, parang kung ako ang ngayon eh, nung pinagre-reflectan ko to, ipapanghuli mo siya. Hindi naman huli, pero yan, pangatlo siya, 'di ba? Doon sa atin. Nauna ka magplan ng course of action bago itong uh, mindset and belief mindset. system, no? Kasi uh, dito talaga nag-uugat. 'Yung plano, 'yung technique, madali na 'yan. 20% mm -hmm. lang 'yan. Pero dapat after that, kinakailangan talagang i mo yung sarili mo mm. na baguhin yung mindset and belief system mo. Kasi kaya tayo napunta doon sa sitwasyon na yon dahil din doon sa mindset and belief system natin. Correct. Eh. Mm. Ano ba mga kilala sir mga belief system? Parang ano kasi, ang mas, most common is ano daw eh? Money is the root of all evil ba? hindi. <laughs> ah. eh, love of money yun eh, di ba? <laughs> hindi naman sinabing money is the root of all evil kasi money is just money. Money is just mm. a tool eh. Di ba? Uh, tool lang siya na pwede natin gamitin para makapag-serve tayo sa iba, para makapag-purchase tayo ng mga pangangailangan natin. So money is just a tool. Pero pag, pag sinamahan mo yun ng emotion, ng belief na pinaka-importante ang pera sa balat ng lupa, minahal mo na yung pera, then yun ay nagiging cause of evil eh. Diba, na sinasabi nila. So yung sa mindset na ito, sir, ang sinasabi natin dito is ang kauna-unahang mindset mo lang talaga is ano eh, and yung belief, parang simplihan na lang, yung belief mo sa sarili mo na kaya mo eh. Kaya. Ma Manageable. Oo. Kasi minsan, ano eh, napanghihinaan tayo ng loob. Yun yung problem po sa debt eh. Mm -mm -mm. Mapanghihinaan ka ng loob dyan, lalo yung papatong-patong yes, na siya. Yes, sir. Parang yung Parang wala nang nangyari sa everyday life mo na parang puro utang na lang, utang na din nasa isip. Di ba, sir? Parang magandang ano, ano yung tawag ito? Kumunoy. <laughs> kumunoy. Di ba? Parang ganun. Yun yung pakiramdam ko noon eh. Mm. Parang nga muna kumunoy, parang lahat ng kikitain mo, okay, pinush mo yung sarili mo kahit pa paano, kumita ka ng six digits ngayong buwan. Alright. Pero ang ititira mo lang sa sarili mo, 30,000. The rest, ibabayad mo sa utang. sa utang. Minsan, masakit yun eh, masakit sa sarili. Uh, and then habang ikaw ay nagko compound yung utang, yun po kasi problem eh. nagko compound kasi Correct. utang. Inyasar. Yeah, hmm. Parang ninyo yun mahirap. Utang at mo pambadmanlis sa utang. Uh, oo. <laughs> e, pag nangyari na 'yon, 'yun yung kinakailangan ano, atindihan mo na yung ano, kinakailangan na ng shift sa mindset mo. Hmm. Kung kaya mong magpaturo sa mga tao na nanggaling na doon, magpaturo ka. Hindi naman yung ano eh, hi, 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 ang kukuhanin mo doon hindi yung technique eh, mm -mm -mm. kung hindi yung lakas ng loob. Tama. Na uy, kina, kinaya mo yun sir, paano mo Kaya, siyang kinaya? Ganito yung ginawa ko. So makikita mo na uy, possible pala yun. Uy, possible pala na. Uy, okay lang na magtipid ako. Okay lang na wala akong mga relong magaganda. Eh okay lang na wala akong kahit na ano. Okay lang hindi mag-online shopping? Oo, okay lang na walang <laughs> Lazada, walang Shopee, 'di ba? So, yu, ka kapag nag-start ka na doon, do, uh, pa parang kapag uh, after mong makapagplano, doon ka na dapat mag-start hanap ka ng tao na napo pwedeng makatulong din sa so very important dito sa part na to no uh, yung community din ah, yes oo so, important kasi di ba may mga communities naman po eh na kahit nga sa facebook eh di ba gawin mong positive yung facebook paano mo siyang gagawin uh, kung ikaw ay may utang pasok ka doon sa mga communities group. na group na oh papaano i restructure yung utang wala pong problema sa mga restructuring na ano na technique na yan kasi nga sabi nga natin wala na yan sa technique no yung mga restructuring Actually, okay po yan. Naigo ninyo para mas lumiit yung interest kung nandun tayo sa utang na yon. Pero ang importante dyan is, andun ka, ang mga kasama mo, yung mga taong ganun din yung pinagdadaanan Sorry. o mas maganda na kasama mo yung taong nagdaan na doon. Yes and then you will just follow them kasi doon po magi-start yung belief system mo na ano eh mm -hmm. na uy kaya ko mm -hmm. na uy kinakailangan ko lang pala ng ganito tama di ba uy less lang pala ako sa entertainment muna yes doon pala muna ako sa pag-aano nung sarili ko ano kaya yung mga po pwedeng pasukin pa na iba na mga ano. So, ganun lang po. Ganun lang siya kasimple kung tutuusin. Kung baga, para ano sir, no? kailangan mo lang din talagang maging aware. Eh, Oh, yun Hello, Kaya nga identify ba? Diba? Yung first step <laughs> oh. natin, I identify mo doon sa simula eh. Andun na dapat siya lahat. Mm, mm Ganun lang din. Kasi sa akin po, yung pag nung ni-reinvent ko, sabi sa akin, kinausap ko yung ano, Christian Manjad Dison. Si Ichan ba 'to? Hello Sir Ichan, ikaw ba 'yan? Sa Bungabon, i-shout out mo muna sila. Ayun, sige. Bago tayo mag-ana sir, magpatuloy, no? May medyo maraming comments sa atin dito eh. Yes, Mm -mm. Ayun sabi ni Ma'am Agnes ayun, Si Ma'am Agnes po isa para mga member natin din ito So walang enough funds kaya po nagkautang mm -mm. <laughs> So mm -mm. yun sir yung parang Ma. ano number one na uh, root cause mm -mm. Mm -mm. Sabi ito kay, kay Sir Eduardo Afable Good afternoon sir, watching from Sacramento, California. So ayan, manong man, worldwide na talaga tayo ano. <laughs> for me sir, if your income is not enough, we should find other extra income like looking for part-time job or side hustle. Tama. tama. Sir. Hindi naman talaga eh, di ba? Oh. Okay. Pinaka number one din na, na solution. Mm -mm. mm, -mm. Side hustle. Ayan. Like lang siya. Ayan. OMPC, Sir JP. Shout out po, watching from Olongapo. Oh, Multi-purpose cooperative. Uy, hello sir. Hello, sir. Hello, sir JP. Shout out po sa mga ano Olonga oh, no, no, po Multi-purpose Cooperative. Hoy oh, mga hi, sir. idol, eh hi. mga lodi natin, di ba? Oh, multi-purpose. At multi-purpose na mga cooperative. Hello po sir. Hopefully uh, in the future uh, oh, makapag-collaborate po oh, yung mga oh, ano, cooperatives tama. natin. O oh, ano, pwedeng mag sir no, kasi yeah, JP. Yes, oo. Kailangan ito rin ang ano uh, natin eh plan eh, maging multi-purpose. Mag eh. Sige nga, i-message mo ayan. May message na nito Sir JP. na message ka po namin. Ayan, kasi sabi ni Sir Clint, sa Sir Christian Clint, lagi po ako nagbababa, ah, nagbababaon, sir? Nag- ah, nagbabaon. Nagbabaon. <laughs> <laughs> lagi Laging nagbabaon. Ay, ay, ah, sa bahay. Si Sir Clint talaga. Eh, syempre, international ka, Sir Clint. Work like, from oh, home pala, sir. Work from home. Syempre, laging nakabaon. At nandun yung ano niya. Pero tama, tama, di ba? Yung pagbabaon natin. Pare. So, ayan po. Ayan, kay Ma'am Maxima Ramon, magandang buhay po. Mm -hmm. Ayan. Wala akong baon ngayon, Ma'am Maxima Ramon. <laughs> <laughs> Lagot si <simo>, Ma'am <simo. laughs> Ayan, sabi ni, ni Sir Eduardo Afable, we should have a roadmap in personal yes, finance. Tama. Yes, tama. So, ito yung ano natin kanina. Uh, for me, best investment we can make in our lifetime is our financial education. Tama, yes. tama po yun. Real money equals confidence and trust. Mm. Okay. Ayan, sabi ni Sir Christian Financial management. Ayun sir, sabi niya. Yes, ako ako to. Ah, okay. Oh, shout out kay, shout <laughs> kay out, Bro Chan. Ayun. So, ayun po. Thank you, thank you. Thank you sa pag ano, sa pagpunta dito. Ayun, kay Ma'am Elizabeth. Good morning, mga ka-iPro. Ayun, good morning, Ma'am. So, si Ma'am. Ayun, si Ma'am. Nako, ano 'yan? Hindi yan nag hindi yan about sa ano, debt management. Ah, uh, diyan ka mangungutang. <laughs> <laughs> siya magpapa-utang. Siya nagpapautang, hindi ito ang nangungutang. So, ayun po, ari uh, recap lang po tayo, no? Uh, first, ay uh, po natin is syempre identify natin yung root cause ng problem, so clarity, awareness yes. na kung saan talaga siya nanggaling. Kama. Masakit masakit ba siya? Yes, napakasakit niya. Pero kinakailangan po kasi natin yun. eh, di ba? Kasi kung hindi nakalagay, hindi natin na-identify wala tayong intensyon, no? Kung Kama. hindi nakalista yung mga taong ang pinagkautangan natin, ibig sabihin wala kang intensyong magbayad. Parang <laughs> sarap <laughs> ba tayo doon? Anyway, that's letter I. And then letter P ay i-plan po natin yung ating course of action. So yung technique natin. No? Since nakalista na siya, papaano ngayon yung strategic Nagagawin natin step by step kung paano natin silang babayaran. Snowball ba yan or debt avalanche? Pwede pwede na po kayong mag-research about it. Kung maliit po ang source ng income natin ngayon, snowball is okay. No, kung, pero kung dumating yung time nasa negosyo tayo na biglang lumaki, avalanche is better. So nakadepende po 'yan sa current situation natin. Alright. And then after po nating makapagplano ng mga dapat nating gawin, siyempre kinakailangan nating i-reinvent yung mindset natin and yung belief system natin, yes. no? Yung sabi nga ni Sir Eduardo na confidence, confidence sa sarili trust don sa system na meron mm -hmm. ka na because of those things ay mapag-aanuhan mo mapagtatanggumpayan mo yung iyong mga ano na yan yung iyong mga utang mm -hmm. okay so IPR and then of course letter O uh, after po ng lahat ng ito nagawa na natin letter O para letter O ay Okay oh. na yan. <laughs> okay, na. Okay, na. okay na yan. Game mo Para, na. <laughs> na. na. Okay na. The, uh, letter O po ay? own this path. Ayan, mm -hmm. Okay, okay parang magte-take ownership ka doon sa mga uh, utang mo. Mm-hmm. Diba, sir? Talagang kailangan dahil ano yun eh. Uh, since andun na siya, so hindi na yung utang natin na pagkakautangan. So parang kailangan mag-take ano tayo doon, accountable. Oo, oh, doon tama. sa mga problem, ah, sa debt problems natin na yun. Correct. And at the end of the day, sino ba ang mag, uh, ano doon, magte-take ng action, ikaw lang din naman, or mm -hmm. tayo lang din naman. Mm-hmm. Diba? sense. So, ano, oh sir no mukhang daming nakaka-relate dito no pag usap pang utang talaga. Eh <laughs> hindi uh, tingin ko po kasi parang ano eh ba baka rin naman uh, except siguro doon sa mga fortunate na mga ilan na tao no pero tingin ko sa katulad natin na uh, parang magi nag-i-start sa simula parang gano'n. parang dumadating talaga sa buhay ng tao yung ano eh mababao siya sa utang mm -hmm. di ba uh, parang pagdadaanan niya yaan as an employee as a an negosyante ang negosyante nga hindi naman na natitigil ang utang ng negosyante eh, di ba parang Credit nga, sir, nagpapaano ng ano, yes. ito, business. Correct. Pero kasi yung pagdating sa management, yes. pagdating kasi sa mindset at belief system ng mga mm -hmm. mas malalaki ng na, na mga negosyante, di ba? Ginagamit nila yung utang sa mas magandang paraan, Yama. no? So iba na lang yung mindset kasi nila. Yes. Di ba kaya nga sabi natin is take ownership or, or own this path yung pagbabayad ng utang, kasi once na na master mo na yan, kasi di ba ownership? When we say ownership, simple lang naman eh, magiging accountable ka doon sa lahat ng mga gagawin mo, no? Sa pagbabayad mo ng utang and magiging consistent ka in doing it, no? Kasi, syempre, sa pagbabayad ng utang, bakit yung iba, mas malaki ang utang ng mga negosyante pero parang chill-chill lang sila, di ba? Eh kasi ano na yan eh, uh, alam na nila sa sarili nila na kayang-kaya ng bayaran niya yeah. ng business ko kasi consistent uh, consistency uh, pagdating sa consistency or consistently nagawa na nila yun before tama so papaano ba naman yung uulitin mo lang naman yung process niya sabi nga sir ni Sir Edward, di ba? Confidence and trust. Mm -mm. Eh mm makukuha natin yun if we will take ownership, di ba? So instead na takbuhan natin yung mga napagkautangan natin, di ba? Hindi, take ownership. Take ownership. Take ownership kasi ganun talaga, ganun talaga buhay. Alright. Nasa path lang tayo, nasa pan panapanahon lang ang buhay, di ba? Ecclesiastes, may, may ano, di ba? lahat ng bagay sa mundong ito ay may, may panahon. 'di ba Panahon para mabuhay, panahon para mamatay, mm -hmm. panahon siguro para mabaon sa utang, pero syempre, may panahon din, if you will take ownership, na sasagana din yung buhay natin. Mm -hmm. Makakaalis makaka din tayo doon sa mga pagkakautang natin na yon. Kasi doon talaga, sir, minsan nagkakaroon ng problem, di ba? Parang nakakalungkot lang din sabihin, di ba? Parang mayroon talagang mga baon sa utang na, alam mo yun, nagsusuicide sila. Mm -hmm. Which uh, parang, Siguro, uh, yun na yung pinaka-burden sa kanila. So, mm -hmm. yung pag, yung correct ng pag-mindset. So, parang uh, sinalo nila lahat nung hirap and burden sa kanila. So, parang nakakalungkot lang na umaabot sila sa ganun point. Mm -hmm. diba? mm -hmm. Which nakakalungkot talaga. Mm -hmm. so, eh, yung ganun kasi, sir, ano eh, parang case ibang case na siya mm -hmm. 'di ba? Kasi lahat tayo iba-ibang cases natin pagdating sa ano eh, pagdating sa financial management. Mm -hmm. Sa current na situation natin. So, if ever lang na talagang ganoon, ah, katulad dito sa iPro, if as ah, sa mga members po natin, no, ah, kung merong mga situations na ganoon, ah, welcome na welcome naman po kayo ah, dito sa office natin, no. Ah, may para nang sa ganoon is makausap or ma ano, at least ma no, man right. lang, 'di ba? Based doon sa mga experience ng iba nating mga ka-iPro. Mm -hmm. Ayon. So if if ang utang nyo po is less than 1 A, less than 3M, ah, pwede ko po kayong tulungan. Dyan. <laughs> pwede ko po kayong tulungan diyan. Sa so mga ka natin, punta lang po kayo dito sa opisina natin. <laughs> Ayan, so yeah. po. Free consultation na sarado sa mga member. Ah, hindi. <laughs> <laughs> joke lang, joke lang. Kailangan na pang gatas. Ano ba? <laughs> <laughs> Hindi. So, yes po. So, ayun po. So, hopefully, uh, sige sir, ulit nga natin yung ating I-Pro para okay. makabayad tayo sa utang. So, review lang po ulit natin yung ating I-Pro sa para yung fastest way makabayad tayo ng utang. So, letter I, identify the root cause of the debt problem. Then, yung letter P po natin I plan your course of action. Letter R, reinvent your mindset and belief system. And yung letter O natin is yung own this part or mag-take ownership tayo doon sa ating mga debt problems. Mm -hmm. So with that, uh, yan po ang ating ano uh, suggestion para sa uh, uh, basic experience din naman po yaan no uh, na ng dito sa atin sa iPro. So mga iPro kung kayo po ay meron mga questions katulad po nito uh -huh. no, uh, wag po kayong maghesitate na mag-message po sa ating Facebook page para po sa susunod na topic natin sa ating kwentuhan session yes. no. Uh, or mag-email po kayo sa ating official email sa ating uh, ipro cooperative para po nang sa ganoon kahit napapaano sa education na ganito or sa financial education sabi nga ni uh, sir Eduardo Efable kanina na uh, isa sa mga pinaka best invest ang best investment natin ay ay, ay investment sa education mm -hmm. sa financial education so hopefully uh, based po sa mga experience natin and uh, mga knowledge na meron tayo dito sa ating cooperative ay makatulong po kami at least doon man lang okay. So, message po kayo ng kung ano ang next topic natin sa susunod na linggo. Wednesday po 'yan, tuwing uh, tanghalian. Tanghalian. Noong uh, last week pala sir, no, hindi lang tayo nakapag live session ano bang, dahil sa bag ano bagyo, bagyo dahil may bagyo. bagyo last week. So, kaya na jump lang tayo ng isang week. Mhm. Mm so, kayung mayroon pa po tayong mga gustong i-suggest, kagaya po ni Sir Jerry V. Mm -hmm. so, kahit na sa Italy siya, talaga nag-message sa atin, oh. mm -hmm. <laughs> na Mhm. ng ating ano, suggestion last last week. Mhm. Mm so, ayun. So, hopefully may mga nakatang insight and ideas sa mga practical, kumbaga parang practical tips na ito, Sir, eh, 'di ba? Oo, oo. Oo. Mm -hmm. o, oo, din. Mm -hmm. Practical tips para mabaka pagbayad ng utang. Mm -hmm. <laughs> Ewan ko, may natutunan po ba kayo? <laughs> parang comment. dapat sila ang tatungin natin oh, eh, di ba hindi tayo comment. comment nyo naman po kung meron kayong natutunan um, and pwede nalang i-share natin itong video natin sa iba para nang sa ganun kung tayo ay may natutunan and yung mas, pag share natin is may matutun may makuha din silang insights hmm. and tips pa kung paano makabayad ng utang and yung mindset talaga sir para sa akin yun yung tumatak talaga eh hmm. mindset dahil kung hindi okay umbaga parang yung sa pagdatingan sir sa skills ganun ay papaano natin siya ma paano tayo makakapag-take ng action kumbaga. Hmm. So yun, o, uh, comment lang po natin kung ano yung mga suggestion ba natin, message tayo sa page, email and sa mga para po matakal natin sa mga susunod na kwentuhan session natin. So hopefully may mga ano po talaga tayong insights and ilan mo po? Si po. At parati po nating tatandaan. <laughs> Tangkasaganan ng buhay Ay napagtutulungan.